Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluluto tayo ng pork binagoongan. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Pork. Ang gamit ko dito, pork belly. Bagoong or shrimp paste. Long green chili o yung pangsigang. O di kaya pwede tayong gumamit dito ng banana pepper. Dried bay leaves o dahon ng laurel. Tomato. Vinegar. Onion. At garlic. Gagamit din tayo dito ng salt, ng ground black pepper, ng water, at ng cooking oil. Umpisa na natin. Magpapainit lang tayo ng cooking oil sa isang pan. Then, igigisa na natin yung garlic, yung onion at yung tomato. Mainit na tong oil natin. So, lalagyan natin tong garlic. Susunod na natin dito yung onion. Then yung tomato. Lulutuin natin ito sandali hanggang sa lumambot lang yung tomato. Now, ilalagay na natin yung pork. Tatabi ko muna dito and ilalagay ko na yung pork. Lulutuin lang natin itong pork hanggang sa mag-medium brown na yung color nito. Once na mangyari yun, ilalagay na natin yung water at iba pang ingredient natin at papalambutin na natin ito. Bago natin ilagay yung water, ilalagay muna natin yung isang importanteng ingredient, yung bagoong. Ang gamit ko ditong bagoong, ito yung readily available na nakabote. Mas gusto ko kasi yung templadong bagoong ang gamitin dito compared sa hilaw. Pero syempre, pwede rin kayong gumamit dito ng hilaw na bagoong. Kung gusto niyo munang gumamit ng lutong bagoong na gawa ninyong sarili, meron tayong recipe nito. Ang title nun is bagoong gisado. So, pwede kayong mag-refer nun o mag-refer doon at yun ang gamitin ninyong recipe sa paggawa ng sariling bagoong. Hahaluin lang natin ito sandali. Then, ilalagay na natin yung water. Yung water. Susunod na natin agad yung dahon ng laurel o yung dried bay leaves. Papabayaan lang natin itong kumulo. Pagkatapos nun, tatakpan lang natin at isi-simmer natin. Parang sa ganon, lumambot yung pork. Once na malambot na yung pork, ilalagay na natin yung vinegar. Kakalat lang natin ito. Then pagkalagay natin ng vinegar, antayin muna natin na mag-reboil yung liquid. Once na nag-reboil, pwede na natin itong haluin. Hahaluin lang natin. Then ilalagay na natin yung long green chili o yung chiling pangsigang or siling pangsigang rather. At pwede din kayong gumamit ng banana pepper. Katulad nitong gamit ko ngayon. Isusunod na natin dito yung salt at yung ground black pepper. So again, ang tip dito, check muna natin kung okay sa inyo yung pagkaalat. Kung maalat na, huwag na yung lagyan ng salt. Pero kung kailangan pa ng konting alat, lagyan lang ng konting salt. Then ito yung ground black pepper. And after this, stir lang natin to. Lulutuin lang natin ulit for a few more minutes. And after that, pwede na natin itong i-serve. Para sa exact measurements, mga ingredients, at iba pang mga recipes na tiyak na magugustuhan ninyo, bumisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Ito na ang ating pork binagoongan.